Okay, makinig ha. So, ang title po nito ay Do Not Be Choked. Kailangan palang basahin ko yung isa, no? Do not be choked by the cares of this world. Okay? Do not be choked by the cares of this world. Sa Tagalog, huwag kayong pasakal. Sino nagsasakal dito? Sino nanakal dito? Ang kulit na kulit. Ang kulit mo! Yung sakal, isa yun sa pinakamahirap na gagawin sa'yo, di ba? Bakit? Kasi hindi ka naman agad mamatay, kaso ang sakit. Di ba? At di ka makahinga, di ka makakain. O, hindi ko ba? Di mo naisipin pagkain, ano? Yung sabi ng Panginoon dito, ito yung actually the parable of the soil and the sower and the seeds. Okay, so binasa natin kanina, introduction lang natin yon. Ayun yung pinukumbaras. Manginig na, manginig. Yung mga bata lang yun, kaya binibigyan ng ano, huwag maingay. Pero sinasabi kanina sa ating text ay dapat daw tayo, sino may asawa dito? May anak? Para sa inyo po ito, actually, karamihan. Kasi nga, nabalita ako, tupunta raw kayo. Sabi ko, sana lagi nandito yung mga mother. Malapit na Father's Day. Nako, yun, mas masaya ako pag napapunta natin yung mga tatay nyo dito. Amen? Ano mga kailangan natin gawin para mapunta sila dito? Pagkain. Alak, gusto sila. Ha? Kailangan may mag-birthday ulit. O di sabihin nyo, birthday nyo. Ayan, ang birthday celebrance natin ng June. Di pa nakalagay. Pero ayan, konti lang kayo na, di ba? Lima ata. So, invite nyo. Salamat sa mga nag-invite. Kasi napakahalaga sa buhay ng tao ang salita ng Diyos. Amen? Nakita ko nga, yun yung nakita ko sa inyo. Yung mga nanay natin, kaya minsan hindi kayo makapag-church. Hindi maka... Katulad nito, kung ganito mga anak nyo, magkapaya pa ang babuhay nyo, parang wala, no? Meron naman, pagtulog. Pero pag ganito, paano na? So, kailangan meron kayong Panginoon sa buhay. Amen? Yung bang kahit may problema kayo, may tatakbong kayo. Kasi yung kwento natin dito, balikan nga muna natin introduction natin yung sa 1 Corinthians 7. Ang sinasabi po dito, babalikan nila natin to, pero ang dinidescribe po dito, medyo malalim yung sinasabi niya dito. Ito po yung mga Kristiyano. Kung paano daw tayo maglilingkod ng tapat at ma-effective sa Panginoon. So kaya daw yung mga, may mga asawa, isipin niyo wala kayong asawa. Hindi niyo tatakbuhan. Ha? Ibig sabihin lang, parang si... Sino ba maganda example? Yan na lang, si ano, karamihan nag-invite sa inyo dito, si nanay, di ba? Si Mamean. Alam niyo ba si Mamean niyo? Parang sabi ko, parang kulang pa anak mo, parang ano na. Kasi itong mga to, parang anak mo na rin eh. Kukulit. Iniisip ni Mamea kung anong gagawin sa inyo. Diba? Kilala kayo lahat yan. Yung attitude nyo. So parang ito si nanay, sabi, iniisip ko lang, parang ano pa, ang daming oras sa buhay ah. Okay? Gusto niyo ba ng ganon? O pag naging nanay na rin kayo, wala na kayong panahon sa sarili nyo. Kasi yung asawa... Kasi yung asawa niyong lalaki, puro bisyo. No? So, kayo mismo, kayo na yung maghaharap ng pagkain nyo. Gusto nyo yun? Mga babaeng bata, gusto nyo ng ganon? Gusto nyo magutom kayo? Tapos, yung asawa nyong lalaki, sinasapaksa pa kayo. Gusto nyo yun? So, kaya, ang sabi ko na sa mga bata, huwag kayo maingay. At pinatanong lang, sumagot. So, magtapat kayo sa Panginoon. Amen? Manalangin kayo, bata pa lang kayo. Sabi nga ni Mamea, kwento sa akin yan eh. Parang binobola pa nga ako yan eh. Sabi, bata pa lang daw siya, nag-pray na siya. Mga pangasawa. Gusto niya yung maka-Diyos, maganda lalaki. Ewan ko, napapad yun. Naintindihan niyo ba mga bata? Eh dati, mabata pa ako, naintindihan ko na yan, di ba? May crush-crush ka na rin, di ba? Pero huwag kang magmamadali. Yun ang mali sa atin eh. Binigay sa iyo ng Diyos yan para maaga pa mag-pray ka na.
Nakita ko yung tatay ko. Iniwanan yung nanay ko. Gusto nyo ba yun? So maghahanap ka ngayon ng matinong lalaki. Ganon din naman yung mga babae, lalaki. Nakita ko yung nanay ko. Sinasapak yung tatay ko. Inaaway. Hindi sinusunod. Gusto mo ba ganon? Nag-aaway sila lagi, oh. Pa, pa. So yun, ang pangit ng ganong buhay, di ba? So again, lahat ng bagay may solusyon pa naman. Pero hanggat maaari, para sa mga bata, isik nyo yung kalooban ng Diyos. Amen? Para mas masaya. Makakapaglingkod din kayo sa Diyos. Imagine nyo si mamaya nyo, makakapaglingkod ba yun sa Diyos? Kung yun nga, inugol pa siya ng asawa niya. Siyempre, hindi. Ako din. Mahirap maglingkod sa part ko, ha? Alam niyo ba asawa ko sa mamaya? Hindi nyo alam. Ang hirap pag yung asawa mong babae, hindi ka sinusuportahan. Di ba? Napakahirap. Ayun, si Juliana, mabol. Hindi mapahig ng wala ito sa church eh. Okay? So yan. Pero sinasabi dito, yung mga babae at lalaki na may asawa, ang piniplish niya yung asawa niya. Tama yun, walang masama dun. Pero sinasabi dito, mas maganda, habang piniplish mo yung asawa mo din, piniplish mo ang Diyos sa lahat ng bagay. Kaya medyo mahirap ito eh. Pero kaya yan pag again, yung talagang pinagpala kayo ng Diyos in a way na hinanda kayo. Okay? So yung mga anak, alam ko yung mga anak nyo rin, ganun. Pag ma, kunwari, si Stephen, loko-loko, makapagpastor ba ako? Ang hirap nun, may mga ganun eh. Pero nahihiya yun. Kakadado ko muna si Stephen, kunwari. Para lang hindi makapanggulo, di ba? Ito, mabait yan eh. Pero kaya yan, parte kayo ng ministry. Dapat mabait kayo. Eh kung ganito kakakulit, anak mo ba yan? Hirap nun, di ba? So, yun lang ating introduction. Kailangan, okay lang na pag-isipan natin yung mga bagay na salibutan, pagkain, tirahan. Di ba? Okay lang yan eh. Normal yan. Pero, mas maganda yung naglilingkod tayo sa Diyos. Higit sa lahat. So, dito man tayo sa parable of the sower, dito tayo sa Mark kasi natakil na namin yung Matthew eh. Napansin ko sa Mark, mayroon siyang dinagdag dito na wala dun sa Matthew. So, bibilisan ko na lang. Go-focus lang tayo sa verse 19. Pero ang kwento po nito, meron daw ang Panginoong Jesus ay dakilang tagapagturo, di ba? So, sa palagay niya, tinuturoan ba niya yung mga kulit? Oo, kaso yung mga sobrang kulit, di na pupuntay sa kanya, di ba? So, ganito yung tinuturo ni Jesus. So, siya ay nagkukwento. Okay, katulad ko isa, nagkukwento. Huwag kukwento mo na lang mga bata, ha? Makinig kayo. So, ganito ang kwento. Merong isang taong farmer nag-aasik ng buto. Sino nagtatanim dito? Nakita ko, nagtatanim kayo doon, di ba? So, lahat ba yan tumutubo? Jep-jep? Hindi, di ba? Depende. Ito ngayon yung una. Masabi dito, yung ibang buto, bilisan ko na lang, ha? Yung nagtatanim, sino yung nagtatanim ng salita ng Diyos? Sino yung nagtatanim ng salita ng Diyos? So, syempre, ang Diyos, pero ginagamit niya ang kanyang mga lingkod, di ba? So, sino yan? Gusto po lang, po lang. Mga preacher, di ba? Ang ginagawa natin, nag-soul winning tayo. So, una daw, ganito. Nung siya ay nagtatanim, sino ba yung maingay? Si Bumbay. Alabasin ko sa Bumbay eh. Tali ba tayo dyan? Hindi, nakapunta na to dito dati, di ba? Kanina kapatid ka ba? Ha? Si Andrew. Sinong kapatid nito? Si Joy. Si? Si Joy. Wala ala. Wala ala. Ay, huwag ka maingay, Bumbay, ha? Andrew. Okay, kukwento lang ako eh. So, nag-aasik ngayon yung mga hinahalin tulad yung preacher sa nagtatanim. Kasi ganun ginagawa namin ngayon. Naintindihan nyo ba yan? Di ba, pumunta kami sa Baybay Sapa. Dati, wala kayo dito, di ba? So, pumunta kami doon. Isa-isa lang yung napipreachan, di ba? Na-save. Okay? Tapos, so yung iba daw ay hinahalin tulad yung ibang buto na pupunta sa
Sige lang, sorry. Sa daanan muna. Yan, sa wayside. Nagtatanim ka ba sa kalsada? O, pero minsan pag nagganyan ka kasi, di ba? Yung iba, mapupunta sa kalsada. Eh sa US nga, nagtatanim sa kanila, aeroplano na eh. Kasi nasaboy lang nila yun para mabilisan kasi talagang hektarya yun eh. So yung iba doon matupunta sa wayside or daanan. So ganun din si pastor ngayon, nag-preach sa pastor, di ba? Yung iba sa inyo daw para kayong daanan. Sinong daanan dito? Kasi parang kinukumpara kayo sa lupa. So yung iba daw sa inyo parang lupa na daanan. Anong problema nun? Pag nasa daanan, lalo ito daw, mga hindi nakaintindi. Alam niyo yung buto, di ba? O, pag nalagyan yan sa... kanina pa to. Isa na lang, papalabasin ko na talaga, anay. Papalabasin na tayo. Nakikinig yung iba, hindi kayo nakikinig. Wala akong buto dito, no? Pero pag yung buto nalaglag sa daanan, ano, tutubo ba yon? O, syempre hindi, kasi kitang-kita ng ibon. Uy, may buto yung mga ibon, mahilig sa buto. Yung aking tinanim dyan, kinain eh. Nakalagay na nga yun sa paso eh. At hindi yung mga ibon. So, sino ngayon yung ibon? Sinong inaagaw yung salita ng Diyos sa inyo? Sino? Satanas. Sino kaibigan ni Satanas? Oh, mag-iingat kayo dyan. Si Raul yan, di ba? So, ganun ang ginagawa sa inyo, di ba? Kumukulit kayo. Para hindi nyo naintindihan yung salita ng Diyos, pag hindi nyo naintindihan yan, nanakawin agad yan. Okay? Saan ka galing? Harvey, kasi saan ka galing kanina? Sa church po. Ano natutunan mo? Wala, di ba? Hindi, kunwari lang ha. Pag hindi ka nakinig at hindi mo naintindihan, wala kang nalaman, wala kang naintindihan, ninakaw ni Satanas yung salita ng Diyos. Yung salita ng Diyos, yung kinukumpara natin sa buto. Okay? And some, hindi tayo mag-focus dyan, hindi tayo sa iba, no? And some fell on stony ground. So, ibang klase naman, ng lupa, ng tao, yung mabato. Sinong mabato dito? Alam niyo yung bato? Tumutubo ba yung halaman sa bato? Pwede, pero hirap yan, di ba? Ang tigas niyan eh. Gusto niya magkaroon ng ugat, naku, tigas. So, ganun naman yung ibang tao na dito rin. Makikinig kayo, ay, ang ganda sa church, doon ako sa church. Eh, word of God doon, salita ng Diyos, pag-aaralan namin. Okay naman, di ba? Naintindihan mo yung sinabi, kaso, ganito. Hindi malalim. Intindihan niyo, mga bata, hindi malalim. Ibig sabihin, ang nagustuhan mo lang, yung leaning. Ano yung leaning? Hindi mo naintindihan. In-explain ni Pastor, pero hindi mo na naintindihan yun. Kasi hindi ka na lumalim. Ang alam mo sa church, kainan. Tama naman yun. Kaso dapat, kainan ng salita ng Diyos. Diba? Yun ang pinaka-main thing dito, di ba? Yung ibang church, wala namang kainan. Pero lagi may salita ng Diyos. Yun ang church eh. Pagkatapos mong maligtas, papakainin kayo ng salita ng Diyos. Para lumago kayo parang isang halaman, spiritually. Kung nakakita na ba yung malalaking halaman? Puno. Nakakita na puno? Tibay niyan. Pag binangga ng sasakyan niyo, sila yung sasakyan eh. Diba? So, ganun din yun spiritually. Pag kayo matibay na Kristiyano, ang tibay niyo. Ibig sabihin, hindi ka basta-basta. Kung nari, si Maddie ka ba? Hindi. Yan ang Maddie. Ikaw si? Ha? Aliyah. Anong picture ng matinding Kristiyano? Matibay. Diba? Kung nga, tinutokso ka, Aliyah, huwag ka na mag-church. Aasarin ka, diba? Huwag ka na mag-church, ayaw ang salita ng Diyos, call me yan. Diba? Ngayon mga bayan, mag-suit ka ng maikli, magmura ka, yan. Gagawin sa ni Satanas eh. Diba? Pero pag matibay kang Kristiyano, hindi mo gagawin yun. Kasi sinabi ng salita ng Diyos, mali yun eh, diba? So ano pa, mga bata? May mga pagsubok niyo, wala pa naman. Doon tayo sa mga nanay ulit. Ganun din, sa church, di ba? Alam mo, na itong mga batang to, hindi mo kaya palaki niya, wala sa Diyos. Alam mo, nakita mo na sa iba rin eh. Pwede mong turuan niya, pwede mong pakainin niya, pero nakita mo sa iba, pag laki-laki, pag hindi nakakilala sa Diyos, anong gagawin sa buhay?
Imagine nyo yung pinakamatalinong tao. Sinong pinakamatinding yun? Siguro si Biden eh. Lalo nyo ba si Biden, presidente ng Amerika ngayon? Pinakamalakas na nation. Matutuwa ba kayo kung anak niya si Biden? Ha? Bukod sa bastos daw yun eh. Tsaka ang daming kalokohan, no? Talagang loko-loko yun. Yung in-appoint niyang health secretary, bakla. Hindi lang bakla, ha? Yung nag-transgender, alam niyo yung transgender? Lalaki siya, pinalitan niya yung sa kanya. Loko-loko yan. Matutuwa ka ba nung kahit matalino, mayaman yung si Biden, anak mo? No, siyempre, hindi. Kaya alam ko yung mga magulang, pag tinitingnan niyo yung anak niyo, sana, anong pangalan natin, Grislin, yung panganay mo? Mesa. Itong si Mesa, magiging ano to, katulad ni Mariah Carey. Gusto mo ba yun? Bastos din yun eh. Diba? O kaya si... Anong pangalan yan, Ate Juna? Anak mo ba yung bunso? Lalaki ba yan? Anong pangalan? Sino po? G-Mar. Uy, si G-Mar. Ang laki nito. Vice ganda to. Gusto nyo yan? Bakla pala. Siyempre hindi, diba? Pero pag hindi nyo naggabayan yan, diba? May mga bata ba naging bakla? Hindi napabayaan nyo ng magulang. Tapos hindi niya alam yung salita ng Diyos, wala siya nagawa. Nakakaawa lang sila, diba? So magtiwala kayo mga bata, dapat makinig kayo at di kayo katulad nito mga mababaw na nakinig din nila yung salita ng Diyos pero binaliwala nila. Hindi tumanim sa puso nila. Amen? Lalo yung mga lalaki, talaga matitigas daw ang puso eh. Matigas pa puso mo, Justin? Huwag mong patigasin. Okay? Yung kuya mo pala yung Joshua, ano? Ba't di sumali? Di siya kanina, di ba? Siya ba yung kanina doon? Ah, si Jeb. Ito, matigas din ang puso nito eh. Siguro nakikita niyo yung mga kung sinong kapitbahay niyo lalaki, di ba? Ang dami doon, pinuntahan namin, isisara na ang salita ng Diyos, pinapagtawa na kami, tatagayin pa kami na alak eh. Matigas ang puso nun. So hindi matututo yun, amen? So iba doon, naligtas, pero pag matigas ang puso mo, hindi makaka-penetrate, hindi lalago yung spiritual life mo, hindi mo makikilala ng gusto ng Diyos, alam mo lang ang Diyos na siyang gumawa. Alam mo, pupunta sa langit, sa impyerno, siya yung gagawa nun. Wala ka na ibang alam, yun lang. Nagkadong ka ng problema, tatanong ka ngayon, may Diyos ba? Sa alip na inalam mo dati kung paano kaya tutulungan exactly. Yung detalye ng pananampalataya, kung ilala mo ang Diyos ngayon, pag lumalim ka pa, mas alam mo kung paano kaya tutulungan. Amen? At paano ka rin lalapit. Kung hindi mo nagawa yun, ang hirap. Okay, so hindi tayo mag-focus dyan. Basta dalawa yan, ha? Yung isa nasa kalsada, yung isa nasa mabato. So huwag sana sa yung ganun. Pero ito, marami ng Kristiyano. Ano man nangyari pala sa kanya yun? Wala siyang ugat. Kaya nung umaraw, kasi matinding pagsubok, ayaw ko na mag-church. Kasi maaraw, eh naging maulan na. Ayaw ko pa rin, maulan eh. Eh kailangan mag-church. Pagkulimlim lang. Eh, hindi laging ganun eh. Diba? So, yun ang problema pag hindi kayo lumago. Okay, mga nanay. Especially kayo nanay, kayo magdadala sa church. Sabi sa, kahit sa amin po, sa Bible, tsaka sa church namin, sa Antipolo. Ganun yun, yung mga nanay, may kilala kami. Ang dami, oh. Ang dami niyang anak, yung asawa niyang lalaki, ganun din. Nanginginom. Minsan may tabaho, minsan wala. Diba? Ang burden nasa babae. Kawawa, pero napatapos siya po yung mga anak niya. Ngayon, para na siyang doon niya. Meron silang bahay na malaki, meron silang... Gusto niyo ba yun? Walang maniniwala na ganun. Hindi po yun mga corrupt na kung sino, ha? Talaga nagtiwala lang sa Diyos. Ito, mga ganito rin kakulit yung mga anak mo, pero ngayon, mabait na. Kaya medyo nagwala rin yung iba, pero still, at least, andun sila kalooban ng Diyos, amen? Gusto ko yung mga Alonso, mga ano to eh. Magaganda to eh, no? Alonso. Sana, matalino din.
Saka matyaga, hindi puro ano. Diyan nagsisimula yan eh. Amen? Sumunod ka muna sa Diyos, tapos tatalino ka. Hindi ka katulad na ibang tao. Hindi ka mababaw. Amen? So yun yung iba, nasa bato. So dito tayo mag-focus sa 7. Sabi niya, some fell among the thorns and the thorns grew up and choked it and yielded no fruit. So ito naman yung mga halaman daw na tumubo na, okay, di ba? Salamat, tumubo, hindi inagaw. Hindi rin siya natuyo kasi kahit papaano, malalim-lalim na yung kanyang ugat. Kaso, napunta siya doon sa hindi naman taniman. May mga kasama siyang ibang halaman. So, ano mangyayari sa inyo doon? Ha? Ano mangyayari sa inyo? Kunwari kayo, tinanim... Kunwari, ganito na lang. Kung mga kasama, yung mga kapitbahay nyo, hindi ko nila lahat, ha? Kunwari lang. Mga bata, makinig kayo. Kunwari yung mga kapitbahay nyo doon, mga loko-loko, palamura, nagda-drugs, hindi sumusunod sa magulang, hindi nag-aaral, puro TikTok, puro cellphone, puro ML, ano ba? Nakalimutan ba ako? Puro pakyut, puro kalandia, puro tongis, puro sugal. Ano mangyari sa'yo? Sige nga. Hindi, makakatubo kayo maayos? Hindi, di ba? Kasi kahit ay, gusto ko magbasa ng Bible, kaso yung mga kasama ko dito, puro loko-loko, di ba? So, manghirap. So, kinukumpala kayo dito sa... Pero actually, kami, sasabihin to eh. Di natin na sa explanation dito. Actually, yung sinasabi ditong thorns, ito yung mga hindi lang masikip, ha? Hindi lahat ng... Maliit yung bahay namin, eh, kaya hindi ako makapag-aral. Sabi ko sa mga anak ko, wala yung salawak ng, ano, ng bahay. Sila, pag nag-aaral sila, gusto nila, hindi sila nakikita eh. Para walang distraction. Yung isa, doon sa isang kwarto, doon sa isang kwarto. Pero pag hindi ka talaga marunong mag-aaral, hindi ka makapag-focus, matututo ka ba? Katulad nyo ngayon, naka-aircon pa kayo, naka-mic pa ako, makikinig na lang kayo. Lahat ba nakikinig? Hindi rin eh. Kasi nga, pipiliin nyo yun, mga bata, kayo yung pipili nun. Okay, kaya ito kinukumpara yung mga yung halaman o yung buto na nalagay sa thorns. Sila daw ay ito sa 19. And the cares of this world and the deceitfulness of riches and the lust of other things entering in choke the word and it become unfruitful. So sa Tagalog, ganito. Ito yung mga Kristiyano na po itong kinukumpara, mga ligtas na to. Kaso, hindi sila yung tipong hinayaan nila yung mga thorns. Ibig sabihin, kunwari, yung illustration natin kanina, kunwari may mga distraction sa inyo, nag-aaral kayo, saan kayo pupunta? Anong gagawin nyo? Na-arrange mo nga ito na yung para ano, hindi nakakapakinig eh. Lagyan mo ng mga ano, yung matatanda, paki ano kayo, distribute kayo dito. Dito, yan. Yung mga ate, please. Para makinabang yung mga nanay, hindi nakakinig na maayos eh. Okay, tatlong bagay lang po yung pag-focus natin ngayong hapon. Okay? So, the cares of this world, the deceitfulness of riches, and the lust of the things entering in. Okay? Ito daw yung humahadlang. Sino dito yung mataas ang pangarap sa buhay? Maging successful. Si Chanel, mataas ba ang pangarap mo sa buhay? Ayan. Yung iba sa inyo, wala pa eh. Madalas tinatanong ko dito. Kasi nga minsan, yung pa lang, yung motivation pa lang na mangarap ka. Di mo kailangan maging milyonaryo para at least yung magamit ka ng Diyos, di ba? Kaysa yung tadyak-tadyakan ka lang dyan. Diba? May mga ganun tao eh. Just alis ka nga dyan. Sige po, sige po. Nakakaawa. Pero, ang pag-uusapan natin ngayon, mga nanay,
yung paglilingkod sa Diyos. Paano kaya ako makapaglingkod sa Diyos? Naisip nyo ba yun? Ate Chrislyn, naisip mo ba yun? Hindi pa masyado. Pero di mo yan eh, ginana din. Naisip nyo ba yun? Paglingkod sa Diyos? Paano? Ito, matatagal na kasi ito eh. So yun ang iniisip natin kasi alam nyo po yung blessing, kasama rin yan ng paglilingkod eh. Alam nyo ba yun? Sino yung malaki sweldo? Siyempre yung magaling magtrabaho. Alam nyo ba yun? Ang magaling ka magtrabaho, pag malaki yung business mo, marami kang pinaglilingkuran eh. Siyempre, ang katumbas nun dito sa lupa ha? Ay siyempre, blessing din. Pag blessing, alam natin lahat yan eh. Pero pag maglilingkod sa Diyos, hindi natin alam. So yun nga, kaya in-equate natin pag lingkod ka ng Diyos, lilingkod ka ng matapat. Especially, hindi lang sa lupa, pati sa langit may rewards ka. So, paano ka makakapaglingkod kung, number one, nag-aalala ka lagi? Okay? So, katulad ngayon, siguro yung iba sa inyo ayaw pumunta sa church. Bakit? Mainit, uulan, ang kulit ng anak ko, walang magbabantay sa bahay namin. Yan yung mga naalala ko si pastor, ilang ka. Tatawa ako sa pastor ko eh. Kasi, wala ba sa bahay nyo? Dilak nyo! Diba? Insan, ano eh. Diba? Naintindihan nyo may mga bata? Pag importante yung pupuntahan nyo, kahit ano pa yan. Sabi kasi nyo, nung dati yung bata akong Kristiyano, layo na binabiyahe ko. Para lang makapunta sa church. Amen? Wala akong sundo. Sundo ko, jeep. Saka, jeep lang. Dalawang sakay. Pipila pa ako sa Marikina. Amen? Pero dahil importante yon, gagawin ko yon, okay? So ano ba yung mga cares of this world? Punta muna tayo sa mga bata, sa medyo malalaking bata na ano yan. So yung lagi nyo naisip, pag-aaral, makagraduate, kasawa, di ba? Ha? Ha? Labo, hindi yun yung magandang cares. Ibig sabihin ng cares, ibig sabihin, nag-aalala ka, baka hindi ako makagraduate, hindi ako makapasok ng trabaho, hindi ako magkaroon ng asawa, ganyan yung mga bata, di ba? So, pag nangyari yon, pag kayo ay tinake over nun, lagi na lang kayo nag-aalala, baka hindi ako mga top one, kaya Linggo, Thursdays, church time na, muro module pa rin. Maganda naman yan, pero lagyan mo ng oras, di ba? Hindi yung talagang ang problema pa yan, kung kailan church, dahil ayaw mo sa church, doon mo gagawin, di ba? Ganun yun eh. Yung mga maglalaba daw. Pastor, di ako makapunta, maglalaba ako eh. Ba't kayo ka maglalaba? Kung gusto mo talaga sa church, di ba? Either maaga mong gawin yan o pagkatapos ng church, di ba? So again, apply nyo lahat sa lahat yan, sa pagbabasa ng Bible, sa pag-aaral ng salita ng Diyos, pag memory verse, applicable lahat yan. Basta sa Diyos, bigyan mo ng oras. Hindi yung nag-iisip ka, eh, baka ano pa yung mga cares nyo kanina, yung mga yan, mag-asawa, yung mga bata, no? Tama ba yung oras na yun? Okay. Yung mga batang babae, bakit minsan ayaw mag-church? Eh kasi yung boyfriend ko ayaw sa church eh. Di ba? Ganun yan. Paano yung nagugustuhan ko ayaw sa church? Di ayaw ko na rin. Tama ba yun? Hindi, wala kang tiwala sa Diyos pag ganun ka. Para mo na sinabi nga, hindi ka pwedeng bigyan ng Diyos. Di ba? Mga pangasawa, actually, yung pinakamadaling bagay yata sa mundo eh. Ngayon ko lang na-realize. Hindi mahirap yan. Maniwala kayo. Basta, wala namang pangit dito, no? Wala namang sobrang pangit dito na hindi ka magkakaroon ng asawa, di ba? Wala naman eh. Meron ba? So, pero, madali lang yan. Huwag kang ngayon, yung mga magulang na, ano yung mga cares natin, mga magulang? Makawalang kainin yung anak ko. Diba? Makawalang panggatas, walang pag nagkasakit pa eh, no? Ano pa? Baka walang pangpaaral, eh, pambira, libre na nga ngayon lahat sa gobyerno. Dati, wala kaming ganyan. Kahit public, may bayad. So, pag nag-aalala ka na nag-aalala, wala ka nang nagawa. Amen? Itong church natin, hindi tayo huminto kahit may mga pandemic virus daw. Bakit?
Pag natakot tayo sa ganyan, and Diyos naman ang nagbibigay niya, ang Diyos din nagpoprotekta sa atin, kung di tayo nag-soul winning, nag-stop tayo ng church, ano nagawa natin? Wala na tayo nangyayari. Diba? So, di ka pwede mag-alala na mag-alala sa buhay natin, sa paglilingkod sa Diyos. Ay, baka walang ganito. Ay, baka walang ganyan. Ay, baka ganyan. Wala na. Hindi ka na nakapagsimula. Kaiisip ng kaiisip. Baka makulit yung mga bata. Ganun talaga. Deal natin yan. Amen? Ay, mga bata, magnakaw dito. Huwag naman. Di ba? Mabait itong mga ito eh. Misa, iniisip yun namin eh. Alam nyo ba yun? Ay, ko, bahala na. Nakaawin nila yung ano, electric pan. Mabait yan eh. Dati may nawala ng sinelas dito. Yun lang naman, so far. Sinelas, kinuha pa. Bira, oh. So, yun po, number one natin, huwag kayong masyado mag-alala. Magtiwala kayo sa Diyos. So, mga nanay natin, nako, wala akong papakain. Meron yan. Bihira sa Pilipinas yung nagugutom na, namamatay ng gutom. Alam nyo ba yun? Namamatay dito yung mga sobra sa pagkain. Mga sakit, diabetes. Yan, alak. Yan, kaya namamatay dyan. Nasagasaan, dahil sa alak. Dahil sa, sabi ko pa, diabetes. Niyosi, lung cancer, yan. Yan, maraming namamatay. Pero sa gutom lang, wala. Hindi ko sinabi huwag kayo magtaba. Ang gusto kong sabihin, huwag kayo masyadong mag-alala. Na para bang wala ng ano? Wala ng bukas. Amen? Pangalawa, in the deceitfulness of riches. Pasto, man, hindi naman kami mayaman eh. Ba't natin pag-aaralan yan? So, lahat ba ng... Sino may problema sa pera dito? Sobra-sobra. Ha? Yun yung sinasabi dito, ganun ba yun? Actually, hindi po. Ibig sabihin lang yan, yung kayamanan daw ng loloko. Okay, ng loloko yan, yung pera. So, ngayon, kahit mahirap ka, mayaman ka, mag-ingat ka daw dyan. Dahil yun yan, mahalin tulad ka sa isang halaman na pwede ka nang mabuhay ng maayos, pero naiisip mo lagi, ay siya, mayroon siyang uso ngayon, bike eh, no? Mayroon siyang magandang bike, dapat ako meron din. Ay siya, mayroon ganyan, dapat ako meron din. Ay siya, bago yung damit, dapat ako din. Hindi na mag-church pag walang bagong damit. Yung kailangan damit dito, basta nakadamit ka, okay na yun, amen? Matututo ka ng salita ng Diyos na. Ano pa yung mga kinakainggitan nyo? Ang dami niyan, di ba? Huwag niyong kainggitan yung maraming pagkain. Minsan yung maraming pagkain, yung maraming sakit. Oo. Ano pa? Sa church, pag medyo dumadami na nagkakainggitan, nagkakatinginan na kayo. Kunwari, nagkakilala-kilala na kayo. Nagkakainggitan na yan. Okay, tama ba yon? Hindi ka makapaglingkod sa Diyos dahil... Niloloko ka ng kayamanan. Sinasabi sa'yo ng pera. Sabi, dapat meron ka nito, dapat meron ka nyan. Eh, minsan nga, wala talaga eh. Diba? Magtrabaho ka lang, tapos kakaroon ka, tapos gamitin mo lang yung pera. Tuloy-tuloy ang paglilingkod sa Diyos. Ganun yun. Walang ano dyan, walang concern tayo dapat dyan na hindi ka makapaglingkod dahil sa pera. Amen? Ito mga bata pa, hindi nyo pa naintindihan yan. Pero darating kayo dyan. Kaya inaaral natin. Amen? So, paano tayo niloloko ng pera, ng kayamanan? Yun nga. Banggit ko na pala, no? So, huwag kayong papaloko. Sinong di naiinggit dito? Sino yung nakakaranas ng mainggit sa tao, sa iba? Ang babait niya talaga, no? Ayan yung lang sabihin, pero lahat tayo nainggit, di ba? Pero pag natututo ka, ang Diyos pa lang gumawa sa lahat, ang Diyos pa lang pwede magbigay niyan, pinagkakatiwala lang po yan eh. Yung iba dito, nagkaroon na, nawalan pa. Bakit? Ang Diyos pa lang nagbibigay noon, hindi niya kinilala ang Diyos, nawala pa. Ganun dito mga batang to, ngayon, hindi kayo nakikinig. Alam niyo yung mga kilala kong hindi nakikinig? Sa pagtuturo, alam mo nangyari sa kanila? Natuwa ba ang Diyos sa kanila? O, eh, ba't hindi kayo nakikinig?
Eh, mga nakikinig, nakilala nyo, ano nangyari sa kanila? Kahit di masyadong mayaman, pero alam nila yung ginagawa nila sa buhay nila. Dire-diretso sila. Yung ibang mayaman, gusto pa maging mayaman palalo eh. Bandang uli, nakatapat sila ng katulad nilang mga sakim din. Ayun, nagkapatayan pa. Ganun yan eh. So makinig kayo ha. So yan, niloloko tayo ng medyo lang outline ngayon eh. Pero mga ginoloko tayo ng riches, yung nainggit ka, magmayabang ka, ganun yan, magkabaliktaran yan eh. Pag ikaw yung mainggitin, pag nagkaroon ka naman, magyayabang ka naman. Amen? Ganun nyo, kaya yung mayabang, naaasal din ako dyan eh. Yung yung pagyabang yung ano nyo, kung meron, salamat sa Diyos, gamitin mo ng maayos. And then, inisip ko, inggit, magyayabang, ano pa, yung kalabisan naman, alam yung kalabisan? Ano, meron ka ng sasakyan, gusto mo, tatlo. Diba, meron ka ng damit, gusto mo, hindi ka umuulit. Ganun eh. Sigba, dami, dating sapatos nito eh. Sabi ko, ba't ano kailangan ng sapatos? Ilan bang kailangan ng sapatos? Nakakita daw siya ng sapatos, di niya maano eh, ma-resist eh. Gusto ko yung malambot, eh meron ka na ba di? Diba? Iba sa'yo, nag-uumpisa lang dyan, sa goma. Oh, nagkakaingitan ba kayo sa goma? Ang dami niyang goma, oh. Yan, nag-uumpisa yan, di mo kailangan na kayong goma. Diba? Laro-laro lang yan, eh. Mas maganda, matuto kayong salita ng Diyos ito, hindi ka sosobra dito, amen? Marami akong alam na memory verse, yun ang maganda. At naintindihan, especially. Okay, move on tayo, ha? Doon tayo sa the last of other things. Ito yung wala sa Matthew. Sabi lang sa Matthew, the cares of this world, the deceitfulness of riches, choke the word. Pero sabi sa Mark, kasi sabi nitong the last of other things, entering in. Okay, ano yung again, last? Pag sinabing last, ito yung mga kalabisan na. Okay, na gustong-gusto mo, hindi naman para sa'yo. Amen? Isip ako ng example pa sa mga bata eh. Yan, laruan, ano pa? Bike. Diba? May bike ka ba? Cellphone. Oh, hiram-hiram ka muna, di ba? Angkas-angkas. Cellphone. Stephen. Nasa Stephen? Ayan, tulong. So ano pa yung mga gustong-gusto mo na wala ka na gustong-gusto mo, sobrang gusto mo, hindi ka ngayon makapaglingkod sa Diyos. Yun ang problema. Hindi na masama yan kung talagang ibibigay sa'yo, di ba? Masapon, masipag ka. O, syempre, kailangan mo nang bigyan ka naman ng reward ng Diyos. Hindi masama yun. Ang problema, pag sobra-sobra yung pagkagusto mo sa mga bagay na hindi naman sa'yo. Okay? Umpisa natin sa mga bata ulit, sa laruan yan, yung sa daldalan, yung, sa, yung iba nag-aaway sa kaibigan. Ay, friends tayo, bakit? Hindi mo na friends yung isa. Nag-aagawan na kayo ng friends. Okay? Lang sa bata, yung mga goma, oh, nag-aagawan kayo ng goma. Simple lang yung bata, yun, oh, pagkain. Kailangan nyo bang mag-ano yan? Mag-last sa mga pagkain. Mauubos lang ngipin nyo dyan eh. Sino dito mo? Mauubos na yung ngipin nyo eh. Sino maganda pang ngipin dito? Yung normal pa. Sige nga, pakita nyo nga. May sira lang ngipin nyo dyan eh. So huwag kayong masyadong mag-last sa mga bagay-bagay yan. So punta tayo sa mga, ito na, sa mga teenager na. Ano yung mga kinalalas nyo? Gustong-gusto nyo? Laro, may lagpas na kayo dyan eh. Itong mga dalaga natin, mga binata, ano yung, ano yun? Cellphone. Bakit nag-cellphone? Kung nagko-compute lang kayo dyan, tinitingnan nyo yung dictionary sa cellphone, okay yun, di ba? Nag-aaral, di ba? Problema ngayon, especially sa panahon natin ngayon, puro pakyut, di ba? Yan, payabangan yan. Magko-quote-quote yan, oh, tapos di naman pala totoo. Sablay naman pala. Anong pinaka dyan? Yung mga TikTok nga, yan, eh, sabi ko lagi sa inyo. Magkaroon ka ng konting load. Salit na panoorin mo yung preaching ni Pastor. Diba? Papanoorin mo, TikTok. Hindi naman lahat masama dyan, pero karamihan.
Di ba? Diyan sumikat yan eh. Natama ba yun, mga babae? Pa-cute, okay lang ba magpa-cute? Depende kung anong cute, di ba? May pa-cute na okay lang eh. Puro sa mukha lang, okay lang yan. Kasi iba, hindi na ako kontenta doon, di ba? O yan, gusto mo ikaw ang pinakamaganda, kaya kailangan una, anong pinapakita? Pusod. Hindi na kontento. Hindi ako nasabihin nyo iba, di ba? Intindihan nyo mga bata, kaya ito po mga... Kayo-kayo na rin po ha. Salamat sa mga maten dito, pero... Kayo na rin po yung magsabihan. At least, maganda nga yung suot nyo ngayon eh, di ba? Pero minsan yung iba, hindi maayos. So, matutunan nyo na yan. Hindi mo yung sabihin, hindi ko naintindihan yan, naintindihan nyo yan. Amen? Bata pa ako, naintindihan ko na yan eh. Di ba? Basto sa atin yung nagpapakita ng ano-ano, di ba? Naintindihan mo ba yun? Alam nyo ba yun? Alam nyo yan. Alam ko yun eh. Bata pa ako eh. So anyway, unti-unti nyo po yung ma-develop sa sarili nyo. Kaya nga, dito lahat, welcome naman kayo. Pero habang kayo ay natututo, aayawan nyo to. Amen? Una yung deceitfulness of riches, yung cares of this world, tsaka yung mga, hindi ko makuha yung Tagalog yan eh. Ano yung ano? Last, pita daw yan eh, pita. Pag nanasa, yan, ibig sabihin, yung mga hindi naman dapat sa'yo, ginugusto mo. Okay? So, anong ginagawa daw niyan, chinuchok yung word, sabihin, sa halip na mag-aral ka pa, nag-memorize ako ng Bible ngayon. Kaso, andyan yung laro, andyan yung kalandian, di ba? So, magkukontay niya yung salita ng Diyos, di ba? So, salita ng Diyos, kabanalan, tapos yan, ano? Maglalaban yan. So, hindi ka maging fruitful. Hindi ka makapagmunga. Ano ba yung bunga ng mga salita ng Diyos? Eh, bungod yan. Sa mga bata, talagang more on pakinig pa lang kayo eh. Di ba? Ikinig kayo, maikinig. Yan pa lang ang ano nyo eh. Eh ngayon lang, kitang-kita dito yung mga hindi spiritual eh. Di ba? Sa bagay iba, mga bata, okay lang yan. Pero ano nyo rin, pigilan nyo rin. Eh? Alalayan nyo lang. Okay? Pero ito, nako, yung mga lumalaki na. So ako, hindi nyo kailangan minsan ano eh, sabihin sa akin, Pastor, may iba, nagbibigay pa na excuse. Pastor, di po muna ako atin, kasi ganyan. Diba? Kahit ano pa yan, habang lumalago ka, mawawala sa iyo yan. Alam nyo ba yun? Again, yung maglalaba, pwede kang maglaba ng ibang araw. Pwede mong gawin yan ng ibang araw, kahit ano pa yan. Amen? So yun, so huwag tayong magpasakal. Ano may gusto kong ano dito eh. Sino makulit dyan? Gusto ko sakaling ko kayo? Ano na malaman nyo? Mahirap? Unti-unti ko lang. Hindi na kailangan. Di ba alam nyo yung sakal? Mahirap yan. Hindi ka makahinga. Hindi makapagsalita. Hindi ka maka lunog. Hindi ka makakilos. Di ba? So, alam natin, hindi natin gusto yun. Na kahit sa halaman, mayroong halaman sa taas, inaalisan ko yan ng mga damo. Kasi ang gustong tumubo yung halaman, hindi yung damo. Diba? Kung sa atin ganun din, tatapusin na natin. Sinong gusto natin tumubo dito? Anong gusto natin sa mga anak natin? Anong gusto natin makita nila? San sila lumaki? Puro murahan, nakikinig nila, murahan dito. Eh, basta wala akong ibang maupahang ano, bahay eh. Diba? Pwede yun, okay. Naintindihan ko yun. At least, dali mo sila sa church. Amen? Makita nila, bata pa sila. Iba sa church, saka iba sa kapitbahay namin. Bakit kaya? Pag naintindihan niya yan, mamahalin niya na yung church. Amen? At saka kahit maraming bastos niya sa kapitbahay nila, ayawan nila yun eh. Kasi nasanay sila, pinapalaki natin sila sa tama. Na tamang salita, na tamang pagdidisiplina, ganun din yan. Pag yung anak natin, hindi natin pinapalo, parang muna silang sinusubo sa sanlibutan. Parang hinahayaan muna silang later na sila'y mapahamak. Intindihan niyo, mga nanay? Ganun yan, kaya sabi sa Bible, paluin nyo sila. Pag sila'y pinapalo, di-deliver mo yung kanyang kaluluwa sa impyerno.
Ganun yun. Kaya huwag kayong manghinayang. Pag talagang may ginawang kalukuhan yung anak ko, kailangan malaman niya mali yung pak! Ganun yun. Amen? Amen. Yung mga dinapalo, talagang ano eh. Mahirap sabihin. Problema ng ibang tao, problema mo rin. So, yun na muna tayo. Magiging fruitful tayo pag hindi tayo nasakal. Amen? So, ikumpara pala natin sa magandang ground. No? So, ano yung kabaliktaran ng stony, ng wayside, tsaka ng choke sa thorny? Siyempre, good ground. Ano yung sabihin ng good ground? Talagang ginawa pa siya para taniman. Hinanda na siya. Malalim, walang bato, walang mga nakapalibot na thorns. Okay, ibang nakaka-ano sa kanya. Ano mangyayari sa kanya? Siya daw ay magbubunga. Okay? Hinalintulad siya sa yun nga, sa isang good ground. Yung salita ng Diyos, yung buto, pag siya ay tinanggap niya yun, siya ay magbubunga ng napakarami, 30-fold, 60-fold, and 100. Walang ano eh, walang nakakita. Anong paborito niyong ano? Utas. Apple. Social to. Mangga, di ba ngayon? Usong mangga eh. Kahit ano yung puno ng mangga dyan? Saan-saan dyan? Nag-umpisa lang yun sa isang buto. Isa lang yun. Pag tinanim mo siya dyan, isa lang siya, pero lumago siya, nadiligan, di ba? Kumakain siya sa lupa, nutrients, tapos diligan, dilig. Ano mangyari sa kanya? Normal sa isang halaman, ang tumubo, pag yumabong yan, nadami yung dahon, hindi lang hihinto yan sa dahon, di ba? Pag puno ng manggaya, magbubunga yan ng ano? Hala ako, banana eh. Kung mangga yung tinanim, mangga yung tutubo. Pero hindi lang isang mangga. Diba? Ilang mangga yan, makikita nyo. Nag-umpisa lang yan sa maliit. Kaya gusto ko lang sabihin sa inyo, mga bata, mga magulang, yung mga anak natin, huwag kayong masyadong mag-alala sa mga mahirap lang kami, mahina ako, hindi ako makabasa. Mag-umpisa ka na mag-aaral ngayon. Amen? Sa isa pa dito, Tagalog-English lang naman tayo. Tinatagalog ko pa. Kung lagi ka na sa church, sa palagi mo, hindi ka matututo. Tututo ka, sigurado po yun. So, yun lamang po, lumaki kayo sa salita ng Diyos. Huwag kayo masyado mag-alala dyan. Huwag niyong gustuhin yung mga hindi nang pasa inyo pa. Siguro, yayaman kayo later. Hindi ko alam, pero huwag niyong gustuhin. Ha? Alam mo na. Kung yung paghangaran, yun sabi ni pastor eh. Yung term niya eh. Masyadong gutom na gutom sa pagpapala. Ang pagpapala, may nagbibigay. Sino magbibigay nun? Ang Diyos. Anong kailangan mong gawin? I-please mo ang Diyos. Ubukan mong matuwa sa iyo yung Diyos. Paano matutuwa sa iyo yung Diyos, mga bata? Sige nga. Paano matutuwa sa iyo yung Diyos? Makulit. Matutuwa ba sa iyo yung Diyos? Makulit? Hindi. Paano matutuwa ang Diyos sa iyo? RV. Kahit sino? Hindi naman ako nag-asalita eh. Tumawag. Ano ba? Tawag ka lang ng tawag. Maganda yun. Tama yun. Pag talagang dyan na. Anong kailangan ko eh, Nadine? Magdasal. Tumawag din yun. Ano ba? Puro dasal lang. Ha? Tumawit. O puro awit na lang. Marami, di ba? Ano pa? Matuto. Yun ang isang ano eh. Pag dinin nyo na dito, kaya tayo mga Baptist Church, ganito tayo, puro aral ng salita ng Diyos. Pansinin nyo yan. Iba, puro happy-happy. Tayo, may kantahan tayo, tatlo lang, okay na yon. Pero yung mahabang oras natin, ginugugol natin sa pag-aaral. Kasi kung parang sa ilang halaman, ang kinukuha nating nutrients, puro spiritual yan, puro yan aral. Salita ng Diyos. Kaya huwag kayong mabuboring dyan, masanay sila, Ate Chrislyn. Pag nasanay yung mga anak nyo dyan, normal na sa kanila yung makinig na salita ng Diyos. Ang dami niya absorb niyan. Paglaki niyan, lamang na lamang yan sa iba. Amen? Ito mo ito, di ko masisi. Wala yung magulang dito eh. Wala nga namang quoting ko. Hindi naman pwede. Imagine nyo kung yung magulang nila, sinusuporta. Anak, makinig tayo, anak. Mayas ka nang upo, anak. Di ba? Mas
mabilis yung ating matututo tayo. Amen? Okay, so tapusin na natin doon. Let's pray. Lord, maraming pasalamat sa inyong mga salita, Panginoon, na bilis lang kami. Yan tulad namin, especially pagligtas na kami, Panginoon, kami po'y dapat nagliligod sa inyo. Pero especially, ang marami po ngayon ay nag-aalala sa mga bagay na hindi naman namin kayang pigilan minsan. Panginoon, natulungan niyo po, Lord, kami na magtiwala sa inyo. Kung may mga bagay na umahadlang sa amin sa church, pag-aaral ng salita, fellowship sa mga Kristiyano, kung ano man yan, dahil pong kulto dyan, influence kami na gawin ang hindi na dapat namin gawin. So we pray, Panginoon, na kayo po'y tutulong din. Na dapat namin matutunan, Panginoon, gawin namin. At tulungan niyo po, Lord, kami, yung lingkod, Panginoon, paano di-deliver, tutulungan itong mga bata, Panginoon, hindi po mga members, paano lalo magtiwala sa inyo, Panginoon, kayo pong tuto sa amin, tumulong. May salamat po sa inyong biyaya, ang mga blessings, Panginoon, din. At sa kasalusaluan namin, Panginoon, ay salamat, mga konti lang po ito, Lord, but ay pong malalati rin. In Jesus' name we pray.